Hello, Aryan. Thank you. Update lang ako. Hello, Ninong Ted. Salamat po, Ninong Ted. Bibito tayo matulog ikaw. Ang iingay ng tao dito sa amin, guys. Bitot, gising ka pa din, Bitot. Aryan, thank you. Ninong Ted. Mag-update lang ako habang nakain sila ba. Asa na ba yun? Nakain pa lang sila. Lalayo-layo ako Ninong Ted kasi pag malapit ako masyadong na uy, tingnan niyo natuluan ako ng naggawa ako ng salata, natuluan ako ng ano 'to, baby oil, olive oil kasi gagawa ako ng sauce ng salata, natabing ko, tapon lahat, 'di ba? Lalayo ako Ninong Ted para hindi masyado nakikita yung aking kalaparan. Andito pa ako sa kusina, oh, tingnan niyo, oh. Ngayon lang sila nakain, ngayon lang ako natapos magluto. Hindi pa ako nakain tanghalian. 5 million in the house. Thank you, guys. Hindi mapulang nguso ko Ninong Ted. Yan ang natural kulay ko Ninong Ted o yung aking nguso. Hindi talaga siya mapula. Kaya sa gabi naglalagay ako ng pintura para medyo gumanda-ganda ako, di ba? Lalayo ako, nakikita masyado yung aking kagandahan dyan, no? Ay, Ninong Ted, nasa ano ka ba? Nagdadrive ikaw? Ingat, ikaw. Or anong oras na dyan sa'yo? Baka patulog na ikaw. Sakit ng mata ko. Sabi ko mag-ano lang ako, mag-update ako. So, ang daldal ko 'no. Habang ingat Ninong Ted ha, ingat po. Naririnig niyo yung ingay ng mga kumakain dun sa ano, sa ang pangit tumapon. Palubo ako ng palubo talaga, promise. Ano ba ang pampapayat Ninong Ted? Hindi na talaga ako lumiit. Magtanggal tayo ng ano. Tapos naman ako magluto kaya pwede na akong magtanggal ng hair, o 'di ba? Nakulot na siya sa kakaano, kaka o 'di ba? Hello po, thank you. Care Mendoza, salamat. Uy, magtali ako ng ano ha, buhok kasi ang pangit ko today. Andito pa ako sa kusina, wait lang ha, bigyan kita ng jacket ha. Thank you po sa pagpunta. Katatapos ko lang kasi magluto guys, so ito pa yung aking ano, naisipan ko lang mag-ano. Oy, Ninong Ted, mamaya may kantahan ulit. Hindi ka ikaw umakyat kagabi Ninong Ted. Wait lang. Sana ba 'yon? Manood nga ako ng ano bago kita dikitan. 'Di pala ako nakadikit dito.
hindi pa ka nabubulol ako kasi bakit wala akong makita dito sa short mo, oh? Ay, bakit naka-black? Thank you po sa mga patusok niyo, guys. So, nag nagwi-wait lang ako nung ano, nung kumakain tapos magliligpit ako. So, at ako, nag-aano lang, ano tawag nito, ah, update para tumaas ang WH. Ang ingay ko talaga, promise. May concert mamaya ni Nong Ted, Kibogs. Ninong Ted, Kibogs. Mamaya may concert. Isang linggo daw yan. Isang linggo tayong mag-aano. Isang linggo tayong ingay ng mga kumakain dun ba. Mendoza. Ang haba ng name. Dugtong-dugtong, oh. Sir Mendoza, thank you ha. Isang linggong concert yun ni Ninong Ted. Hanggat hindi natututo yung boses ko, hindi kami hihinto sa kakakanta. Hindi ako maka, hindi ako makatawa ng ano ba. Hindi ako makatawa ni Ninong Ted. Maririnig ng amo ko, nakain. Hindi ako kaya ayaw ko nagla-live dito, hindi ako makabilo ba. Uy, ang pangit talaga. Guys, sorry ha, kasi natapunan ng oil. Ang hirap mag-live sa baba, hindi ako makangaw-ngaw. Kalas? Ikaw ba yan, Day? Okay. Akala ko sila. Kaya sabi ko kalas. Akala ko si Terms. Ang iingay nga kumain eh. Ba't umiiyaw? Ewan ko ba sa mga yun? Ang iingay eh. Ako nag-live din ako kasi mag-ano ba ako. Kaso lumalayo ako nasabit. Yung pants ko. Sir Mendoza. But no concert. Just behind your house. What kind of dish is that? Sino yan? Si Bibito? Ninong Ted. Hi, ay, makikininong din ako. Hi, Ninong Yes. Ted. Kalas? Bring the shahi up for mom. Okay. Bring shahi up. Up. Pati ako up. Akit ka ba, Day? Oo. O, sige, Yung mga... tangay mo na lang yan, Day, at ako'y maghugas. Wait lang, guys, ha? At ako'y maghuhugas ng mga, ano ba, mga pinagkainan, tapos silang kumain. So, Ninong Ted, ingat. Muntik pa akong madulas. So,
Ganda dito ba? Sana yon. Wala nang tao tuloy. Ninong Ted, may ano kami dito, oh. Oy, si Siko yun eh. Andiyan ka ba? Ikaw ba yan nakabit yan? Ito, oh. Tulip. Ano siya? Tunay siya, tunay. Tapos, from Netherlands. Tapos ito, si 17, 18, from Philippines. Tapos ito, si Rosana. Lalagyan namin ng tubig kasi natutuyo na. Ang ganda, oh. Mayroon ito sa Premier Musisi ko yung ganitong kulay ba. Bigyan mo ako nito pag ano ha. Bigyan mo ako nito pag nagkita tayo. Soon. Oh, nalalanta na siya kaya lalagyan namin ng tubig. Di ba? Maghugas muna si Pinkay. Ang ingay ko talaga. Ang dami ko pang work. Ano, Rai?
Tuwing linggo, kami mga malaki ako, bumibili ako ng ilalagay ko yan sa
ako nagpunta dito, kukuha ko ng pangbago. Mahapdi ang mata ko. Kapag si May nagbusit-busit na naman dito ba? Ayun tayo, Day. Gutom na ako ba? Oras na, alas 4, alas 6 na. Alas 6 na. Alas 6 na pala, hindi pa ako nakain tanghalian. Ay, Mariosep. Hindi pa nga ako nag-sexy nito, ewan ko na lang. Ay. Kain na, kain, kain. Kain na, Day. Tayo ay gutom na.
Oy, hindi man ako nag-open ng live dito. Asa sugar? Ikay, gira lang din ako. Ang dami ng rice ko. Ay ko. Ayaw mo kumain, Day? Alas 6 na, Day. Alas 6 naman ko lang ng tanghali. Yes, Day. I know. Ano na? Parang ano man yung aking ano. Oh, yung box. Box. Tingnan mo dyan kung ano. Sisi ko Johnny, kain tayo. Gutom na Pink, kay gutom. Para makita mo ang aming ano ba. Wala. Ngayon pa lang ako kakain ng tanghalian ba. Pares tayo. Hindi rin ako nagbubukas kasi ng live. Diba? Gutom na kusinera. Ako din. Diyos mio. Alam mo, Ito, nagka-problema ako ito. sa anak ko noong time na yun. Para sa'yo. Inatake ng anxiety. Dinala sa hospital. Naninigas yung buong katawan niya. Hindi niya makontrol. Taba ko. Anxiety nga. Yung, sabi ko, ano ang iniisip mo? Tapos kape. Mainit. Napasok ka lang. Napasa. Kumain ka na. Chicken curry. Chicken curry. Nantok ako. Kung nga, mahapdi mata ko eh. May schedule pa mamaya hanggang ano pa to. Isang linggong pag-ibig. Nagka-problema ako nung ano, di ba? Di ba, inano ko nga sa'yo, di ba? Yung message ko sa amin. Mahapdi daw yung mata niya. Ako din mahapdi din ang mata ko. Sino tong isa? Kain tayo, kain. Hindi ko tuloy maluno. Tingnan mo. Ay, kantok. May higab. Alas 6 na tanghalian pa lang. Kain tayo, guys. Kantok. Hindi ko rin alam. Puyat sis. Oh, thank you, Sis Ikoy. Pang ano to, pampandesal. Buyat is real. Ano Ano ba? Hindi yan pang pandesal, pang kape. Hindi, may kape na ako.
Pambili pandesal. Hindi naman pwedeng napkin. Menopause na si Pingka. Ano to, pang isang kailangan yung katawan na schedule mo pang isang linggo. Nag-open ng live, di ba? Nag-open ako ng live, single lang. Yes. Kaya, Ang init. si Tiger ang may alam yan. Si Tiger. Si Bibi Tot, hindi na natutulog. Ano? Bakit? Quick si BBCT. Dahil ano ba sa mo? Ano nangyari? Ay guys, wag nga kayo maglalagay ng pangalan na pinahihirapan nyo ako ba? Ang hirap kayo magbasa. Nahirapan ako. Dito ko nga ito sa harapan ko ba? Tapos pag dumating yung amo ko, sabihin sa akin, ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw. Nagiglit? Kain tayo, kain. Joseph. Kain tayo, kain. Tanghalian. Ba kailangan i-update tapos i-restart mo yung phone mo? Kain tayo, guys. Tayo mo na. Nalaglag na yung bulbul ko sa ano ba? Restart mo ba yung phone mo? Pagka-update mo, restart mo. Tingnan mo, baka mag-update ka ng ano. Mali pala dyan ko nilagay kasi nakikita yung kung gaano kalaki yung subo ko ba? Mabibilaw ko na ko doon. Nandun kasi yung cellphone ko. Nahirapan man akong lingon-lingon. Nilagay ko dito. Ngayon, nakikita Ngayon, yung subo sa- Nakikita kung gaano kalaki yung subo ko. Manikubi, may nagmarites sa'yo kagabi dun sa live ni Sisi ko Johnny. Umalis ka kaagad, hindi mo narinig. Ay, lalabas, may nag-ano pa ba dyan? May nagmarites sa'yo kagabi. Hindi ka, umalis ka kasi kaagad eh. Tapos pumunta ko sa live mo, hindi mo ko pinapansin. Hindi mo tuloy narinig yung may nagmamarites sa'yo doon. Ewan kung kilala mo yun. Saan bumalik sa normal? Reset mo naman ay kubi yung ano, reset mo na yung biit mo para mamaya. Kakanta tayo kay Bugs mamaya. Tapos bukas, sa akin. Sunod na araw, Kininang Lani. Friday, hindi ko pa alam kung sino. Kailangan man ko gabi-gabihin para masaya. Masarap kasi pag ginagabi-gabi. Kaya, gabi-gabi tayo ngayon magkantahan ba? Di ba si Kuya Juni, mayroon nagmarites kay Manny Kubi kagabi, no? Tingnan mo, alam ni Manny Kubi. Natawa siya. Kain tayo. Laki talaga ng subo ko ba? Hindi kasi ako marunong bang magpa-sexy ng kain. Ito talaga natural kong kain ba? Isipin mo na lang kumakain ka sa loob ng restaurant para Hindi din kaya sa restaurant. Ganun din ang kain ko. Sabi nga ni Manny Kubi. Pag natawag niya si Manny Kubi, sabi na, Manay Ping, dahan-dahan ang pagkain ba para ma-feel mo? Manny Kubi, kahit mabilis na feel ko. Hindi kasi ko sanay na ano ba yung pag ganun. Yung pa Promise, hindi ako sanay ng yung pa-cute kasi sanay ako yung ano ba? Natulo-tulo yung ano ko. Sanay ako yung pag napunta ko sanay ako na yung mabilis ang kain ba kasi dati sa Pinas, 'di ba, nananahi ako. So bawal sa amin yung kakain, pag nagugutom ka gagawa ka ng paraan. So ngayon ako mahilig akong magpasok ng pagkain.
Nakabalot lang yun sa plastic. Pupunta ako ng CR, butasan ko lang yun ng maliit tapos ganunin ko na yun. Kaya kailangan matuto ka ng mabilisan kasi hindi talaga ako sanay. Mani ko lagi akong sinasabihan yan, magkain daw ako dahan-dahan para ma-feel ko. Napi-feel ko naman kahit mabilis. Kasi sanay ako sa pagkain na mabilis ba. Para yun laging may kalaban. Nasanay ako doon sa trabaho ko. Sa loob ako ng CR kumakain kasi pag nahuli ka, magbabayad ka. Hindi, nafe-feel ko naman, okay naman. Hindi naman ako nabibilaukan. May kape naman ako. Oh. Sabay higop. Kasi, kasi nga, sa ano kasi, sa atin kasi, para-paraan lang yun. Para-paraan lang yun. Kung magkutom ka, so, pasok kami ng 7:30. So, 7:30, start na kami ng pananahi noon. Ang break time namin, May piki pala sila. 11:30. Tanghalian na yun. So, need mo kumain ng mga, pagdating ng alas 9, syempre nagugutom ka na ako. Tapos kinakapkapan kami ng ng gwardiya na kung may pinasok kami ng pagkain. Ako naman, ang ginagawa ko, lukring ako, kinikindatan ko lang yung gwardiya. Sabi ko, meron ako dito nakatabi. Sabi niya, huwag ka lang magpapahuli ha. Kasi may CCTV din yung namin, sa nakapaikot sa sa bubong. Talaga, matigas talaga ulo ko ba? Basta maglagay ako niya sa bulsa ng pagkain. Punta ako ng CR, doon ako magtimpla ng kape. Doon ako magkain ng kung ano-ano sa loob ng CR. Kaya nasanay ako kahit madumi ang CR. Nawala sa akin. Dati maarte ako pero nung nagtrabaho ako sa tahian, nawala yung arte ko. Kahit na yung sabihin mo hindi pa linis yung CR, basta gutom ako, kakain ako. Hindi ko na yan pinapansin. Hindi ako, basta ang utak ko, makakain ako, ganun yun. Tapos kape, di ba manikubi? Hindi nga ako nagbubukas ng Ganun ako manikubi. Hindi ako maarte. Hindi rin ako maselan. Lahat kinakain ko kahit yung mabalahibo. ayan si Tiger, tanungin mo. Rambutan. Favorite ko yun. Di ba panahon yata ng rambutan ngayon, no? Kasi ko yun nasa work ka pa ba? So, kumakain ng daldal. Kumakain ng daldal. Manikubi, nagagamit si Diana. Daldalan ako. Kain tayo? Bakit? Masarap kaya ang rambutan. Sige na nga. Yung rambutan na kulay brown. Hindi. Red. Hindi mo mag-gets. Mag-sexy na nga ako ng kain. So, magdahan-dahan daw ako ng kain. So, manikubi ganito. Pero hindi ko mabusog. Princess, hindi niya alam kung paano mag-ano. Hindi ko ma-feel. box. Kain tayo, guys. Alam mo yung ano. Maya. Kantahan ulit tayo. Ito eh. Dasal. Huwag kang tawa-tawa manikubi. Mag-ano ka na. Ano mo na yung yung biit mo. Kanta ka ng turagsoy. Tapos, ako sasayaw. Namiss ko yun eh. Yung nagsasayawan tayo ba? Kayo kakanta, ako sasayaw. Doon pa naman tayo kay Bugs mamaya. Pasayawin din natin si Bugs. Daldal ko talaga, no?
Natulo laway. Ilong ko. Ayan na. Ay, malit Si, ata, si Princess. Moderator mo siya, di ba? Moderator mo si Princess eh. Ano to, wala nang antok to para mamaya. Ah, Kay Wings, magkape tayo. May ano daw tayo kay Wings mamaya, may party-party. tinatanong niya ako. Princess, tinatanong niya ako eh. Wala man akong alam sa mga ganyan-ganyan eh. Sabi ko, oo. Kaya pagkakita ko sa'yo eh. Pagkakita ko sa'yo, sabi ko, ayun si Princess, tanungin mo. Wala man tong straw. Ano lang to, baso. Bakit nag-English man to si Sikoy? Si Sikoy pakiayos nga ng ano ko. Kawens, Sa ano yun, yung TikTok. pampahaba ng dilat ng mata to. Kasi may schedule ako mamayang gabi kaya. Partner talaga Huwag mo nang nang nakain i-take, ako kape. maguguluhan ka lalo. Huwag mo nang isipin. Oo, spoken dollar, nahirapan ako. Alam mo naman ako, hindi man ako spoken dollar. Ito lang, oh. Ako, Princess, Di- Princess. Si Sikoy Johnny, Ako ayusin ba nga talaga yung yung tatanungin channel ko niya ba? na hindi ako Ako naglalay? nahihirapan. Ingay ko. Mamaya nandiyan yung amo ko. Ingay ko talaga. Ako pa. Ako pa talagang ano. Mamaya may party-party tayo. Pagkatawa ng tawa Yung dyan kayo. yung tatanungin talaga niya eh, yung nagla-like, no? Ang dala nila sa kanila, speaking Tagalog, ba't sa akin dollar? Sabi ko, ay, hindi ko alam yun. Tanungin mo si Princess. Hindi pa naman ako marunong. Sabi ko, si Princess lang may alam dyan. Wala ka bang trabaho, kalbo? Sisikoy, palitan mo nga, nahirapan ako ba? Speaking dollar ba? May PM ako sa'yo. Tingnan mo. Sige na. Sige. Bye. Paliligo, alas 11 na. Lalong natulo yung ilong ko. Sabi ko sa'yo, si Princess lang mga kanon yun. Okay, wala din ako yun. Good night, sister. Uy, tulog na ikaw? Anong oras na sa'yo? Sis Joy, thank you. Good night agad. Pinas ka ba? Sa Pinas ka? Nangingintabi yun. Alas 6 na, ito parang tanghalian ko, so. Ayan si Tiger. Sabi ko, ali ka na dito, bago ka maligo, dali. Pilipinas ka? Okay. Good night. Ano na dyan eh? 1, 2, 3, 4. 11:30?
Tulog na ikaw. Late yung lunch ko kasi. Ngayon na nagsikain yung amo ko. Hindi man ako makakain kanina kasi ang hirap kumain na baka mamaya biglang tumawag. So, mabibitin lang ako. Ayoko nang nabibitin. Kaya, tunay na buhay. Thank you. Thanks for coming. Kaya, ngayon lang ako nagtanghalian. So, anong oras na dito sa amin? 6:30? 6:30 ng gabi. So, kaya late din yung lunch ko. Ano na yan? Lunch saka dinner. Hindi na ako magdi-dinner. Thank you po. Tunay na buhay. Bigyan kita ng jacket po. Wait lang po. Ay, Naybugs. Ano na? Inaaya ko sila kalbo tapos Manny Kubi mamaya sasayaw. Parang yung asong namatay na. Sasayaw ba tayo mamaya? Alam mo yung aso na namatay tapos napasin nila. Bingo? Hindi ako hindi magbibingo. Ano lang? Kantahan lang yata yun mamaya. Naybugs. Nagtatanong, magbingo ba tayo mamaya? Wag na bingo pagka kasi may decidong pagka bingo, na lang siguro mas maganda yung yung dati ba yung sisi ko tawag doon? Yung kantahan, yung lyrics na lang. Kaysa sa bingo. Nag-club ka na naman Naybugs. Ano oras uwi mo? Open ka naman ang camera, Wine. Uy. Ngayon na? Nag-ano ka na lang pala sa club. 7 million in the house. Hey. Thank you sa inyo guys. Madaldal lang talaga si Pinkay. Si Wine, ay. Wait daw, magme-make up. Sir, tunay na buhay. Thank you po ha. Thank you. Manny Kubi. Mamaya. Tapos na ba yung work mo? Nakauwi ka na? Ayos mo na yung mo Manny Kubi ba? Ayos mo na yung mo ba? Ayos mo na yung Ayusin. biit mo ba? Kakanta tayo mamaya. Tapos ayan Ayan na ibuk si kay Wins mamaya aakyat siya kakanta din. Sasayaw yun si Kalmo mamaya. Parang sa akin, ang lapit na ng camera ko, layo pa ng mukha ko. Tapos na akong kumain. Wala palang baon mamaya. Kakakain mo lang, nag-aano ka na agad ng baon. Guys, hindi narinig niyo ba yung sinabi niya? Kasi nga si Sikoy, wala akong ginawang kahapon kasi, kahapon naka-ready ako, nagawa ako ng madadala sa taas. So ngayon, nakakasawa man na tinapay na naman. So, need ko ng snackan mamaya kasi nakakagutom, di ba? Habang kumakanta tayo, so, may kailangan may kinakain. Kasi anong oras tayo mamaya? Anong oras tayo matapos mamaya? So, kailangan may pang-snack tayo mamaya. Di ba, Naybugs? Isasayo pa si Naybugs mamaya. Kaya magsayaw mamaya, ha? Kay Wings. What? Ano daw? WH? Nino? Di ba? For monetization. Naybugs. Ano sinasabi ni Kay Wings? Kay Wings, ano sinasabi mo? Hindi ko nabasa. Naka-auto. Oo. Ano ba pinag-usapan nyo? Automatic nga eh. Naka-automatic siya eh. Panay lang daldal ko, hindi ko pala nababasa yung cucumber talaga Manay Kobe. Pwede din, pero hindi ako mahilig sa cucumber.
Nagulat siya kasi bakit nag-open ang camera si Winnie. Pwede din, ano sa Yogurt, no? Pwede. Oh, may yogurt naman dyan. I-try ko na lang. Masyado na ba ako malaki, Manoy Kubi? Need ko na ba magpaliit at pinapakain mo na ako ng pinapakain mo ko ng pipino? Hindi ko alam sa account mo. Sa Reels. Reels ang pinag-uusapan nyo kay Wings. Kilala si Winnie. Ayaw ko mag-ano doon. Hindi ko siya masyadong doon. Tunay na buhay. Kilala Thank niya you, yung guys. Guys, pakidikitan nyo naman si Tunay na Black Buhay. one. Nakikipagdikitan siya. May bisita tayo, guys. Manoy Kubi. Manoy Kubi. Nakakahiya na dyan si Tunay na Buhay ba? Masyado na ba? Oh. Natapunan ako ng Masyado na ba ako Kasi naka-uniform lang ako, Manoy Kubi. Sige na. Pero pag hindi ako naka-uniform, di ba? Sexy naman ako. Naka-uniform lang ako, Manoy Kubi, kaya sa tingin mo mataba ako. Oy, guys, padikit naman guys kay Tunay na Buhay. Guys, may bisita tayo, ha? Oy, si Sikoy, mataba daw ako, sabi ni Manoy Kubi. Manoy Kubi, naka-uniform lang ako. Thank you, Tunay na Buhay. Babalikan kanila, Tunay na Buhay. Ano naman yan, mga legit naman yan. Mababait yan. Iwan lang po kayo ng bakas. Oy, guys, pabalik naman guys kay kay Sir Tunay na Buhay. So, Nasa CR na siguro siya balik. uy, Manoy Kubi. Hindi pa ako mataba. Tingnan mo, Manoy Kubi. Tingnan mo yung Naka-uniform ilan. lang ako. Tatayo ako, ha? Tingnan mo. 60 pa ako. Ang pangit ng damit ko, natapunan ng oil. Wala kasi kung apron, hindi ako nakapagkabit ng apron kanina. So, Manoy Kubi. Di ba sexy naman ako, Manoy Kubi? Lalo na pag hindi ako naka-uniform. Baka hindi ka nakasalamin, Manoy Kubi. Si Winnie nadamay. Mag-wear ka ng salamin ba? Nagbukas ulit. Kailang oras na ako? Mag-isang oras lang tayo, guys, ha? Ay, nag-isang oras na pala ako. Ang bilis. Ang daldal ko. Maglilipit pa ako ng kusina ko, guys. So, yung pinaglutuan ko, nasa lababo pa lahat. So, nagdakdak na ako dito, di ba? 7 million in the house. Thank you sa inyo, guys, ha? Nag-ano lang ako, nag-ngaw-ngaw konti. So, mamaya itutuloy natin doon sa live ni Bogs. Nabasa talaga ako. Ay, kay Wings, seryoso ka na sa Reels? May tanong ako sa'yo. May sinasabi si Manoy Kubi. Agree ka ba doon? Pag nagsang-ayon Manoy Kubi si Kay Wings tapos si Bogs, magda-diet na ako. O Winnie. Alam mo yung alam mo Winnie, yung aso na nalason ba? Tapos yung tila nakalabas. Si Manoy Kubi kasi sinasabi niya mataba na daw ako. Hindi pa naman, 'di ba? Naka-uniform lang ako. Pero pag nakasibilya naman ako, hindi naman, 'di ba? Just go live on your FB profile. Paano? Hindi ako nag-a-upload lang ako sa FB pero hindi ako nagpapaano doon.
Oy guys, pabalik kay ano ha, tunay na buhay ha. Salamat tunay na buhay. So, ganito lang kami mag-live. So, Uy, tama na. Nawala na yung antok ni Wayne. pero masyadong maano yung ano no Bogs. Nawala bigla yung antok Pagka niya. sa reels, Hindi- yung kailangan araw-araw ka nag-upload. Pagka Kasi hindi, naman ano Wayne, na kaagad, Nag-scroll namumula, ka pa man sa TikTok. nire-regla lagi. Matulog na ako. Naihiyo sa kakatawa. Ay, nako. Sumpat ang tiyan ko sa iyo, lap-lap. Ano pa kaya kakainin ko? Wala akong baon mamaya. Naririnig nyo ba yung kausap nyo dito? Katatapos lang kumain. Nag-iisip na agad ng babaon sa taas. Di ba din sabi mo magluto ka ko? Sinasabihan ako ni Manny ko, biyan taba-taba ko na daw. Sexy kaya ako. Thank you po, tunay na buhay. So, back to work na naman. So, hindi pa ako nakaligpit ng aking Baka trabaho. dati na kasi ko moderator. Eh, alam mo, nagluluto ata yung account mo. Itingnan mo nga yung ano mo sa Play Store mo. O kaya sa Oh. cloud mo kung nakaano Noy yan. Bogs. Kailangan Noy mo ata, Bogs. kailangan Hindi mo pa ata mataba. mag-update. Oh. Mamaya magsuot ako ng sexy. Wow, magpapasexy talaga si Pinkay. Oh! Si Manny Kubi. Kain na dahil. Tsa ako. Tsaa. Kuha ka? Walang yan. Kakakain mo. Nagsichitridya ka na naman. Kuha ka? Tsa ka. Dami mo din ako, magtsaa din ako. $60K. Kaya daw yan? Akin ba to? Mm-mm. Wala pa pala tayong Hindi ba? Alis ba si Timay? Hindi ko alam. Ba't ako ang itim? Yung kasama ko maputi. Naka-private ako. No? Ano? Marami ka na kasing moderator kaya ano. Yeah, hindi ko kumagawang moderator. Yung marami ka moderator, no? Salamat sa inyo lahat, guys. So, sakto ko lang ng 2 hours. 2 hours. Isa't kalahati na 2 hours na lang. Tapos, mag-ano na ako. Habang nagliligpit ako. No? Sumakit yung tiyan ko. Si Iway, ihi na. Good night. Manay ko, anong ulam mo? Pahinga. Magkata tayo mamaya. Kailan pala yung ano, kailan yung PK ni Pauwi ka na? 11? Pauwi ka na, Manay ko, Ako, busy yung time na yun.
Kasal yung dalaga namin. Pwede. Only whitey, but bina. Mag-usap muna kayo dyan ni Kai Wings, ni Bob. Ako magliligpit. Libusin ko pala muna to. Tingnan mo yung settings mo. Settings mo. Ano, okay na dyan, ano? Okay na dyan sa Dubai. Wala nang gulo. Dami ka kilala. Second. Ha? Uusap sila ng dalawa ni Kai Wings about sa reels. Ang puti ko. Ang puti mo nga, ako maitim eh. Oo nga. O, si Diana daw sexy. Ba't sexy din naman ako ah? Sexy ba ako? I'm sexy and I know it. Noy, sa ano lang yan? Kasi malapit ako sa camera ba? Na, Kaya medyo malapad ako, pero pag lumayo ako, sexy ako. Dati naman si Calvo, ay si Kai Wings. Ay si Bogs. Parang hindi tayo close ah. Bakit? Di sinasabihan niyo talaga kung pangit. Hindi na ako sexy, siya na sexy. Nakakasama kayo ng damdamin. Halit ka sa amin. Ay. Hindi ka nagluto ng ulam mo ngayon, Lablab? Dahil ano kasi, malapit lang kasi ako kaya mataba. Pag lumayo ako, tingnan nyo ha. Lalayo ako ha, sexy ako. Tingnan. Nalalaglag na yung garter ng panty ko. Diet ka pa? May oras ka pa ba mag-diet? Eh, ang dami mong work. Bakit? Tayo ay mag-atcha-atcha. Diet ka pa? Huwag ka mag-diet. Kahit saan talaga ako pumunta, no? Puro talaga kabuangan. Sumasakit kasi damdamin ko ba? Hindi. Konting malaman lang akong konti na ibogos kay kay Dayan. Baka pag ako, alam nyo kaya kung bakit hindi ako masyadong nagda-diet. Kasi naibogs, alam mo ba sa babae, pag nag-diet ka ng diet, lumiliit First lahat. time eh. Magkano first time you're dito? Lalo na yung pinaka, yung noo mo. Oh. Ninipis masyado. Yung hindi katulad nung sa lalaki. Sure, 100%. Akala mo? Uy, hindi Sa to, lalaki, sa Lebanon ako. pag lumiit siya, Years ako doon. Dito ba? ay pag lumaki, lumiliit. Sa amin,
Pag Kaya lumiit nga kami, gusto ko- lahat maliit. Kaya hindi Sa blur pwedeng, and ano, hindi teleport pwedeng over there, masyadong over diet there. ako. Ayoko. Di ba? Mahirap pagka masyadong Teleport pala, maliit teleport. kasi wala na siyang makapabang. Ano pinagsasabi ko, Day? Ano man niya? Ano sinasabi ni Bogs? All the cabinets are covered. Bakit? Malapad pa kami? Asa? Ano nga? First time din yan. Wala ka talaga, Box? Magkano ang first time din? Yun lang. May box, nilalaglag mo ako. Kaya nga, I told you. Ayan, oh. I Sexy told naman, you oh. before. Mm. Gusto ko mag-teleport yan. Bakit ang laki talaga ng tiyan ko ba? Mag-teleport ako, sa gaganyan lang ako, love. Ang pangit ng uniform ko, guys. Tapos Nag-ano kasi nandiyan. natapunan ako, naggawa ako ng ano kanina. Di ba? Pwede. Mag-aalas 7 na, magliligpit na ako kasi para makaakyat. May concert pa tayo mamaya. Magko-concert pa tayo mamaya. So, di ba? Ganyan nga, first timer, di ba? Pero ngayon dyan sa... Mag-usap lang kayo, guys, ha? Mag-usap lang kayo. Ako Ang first magligpit. timer, Oh, nasa 1.8 o 1.7? ang dami ko pang ligpitin yung pinaglutuan ko. So, wait lang. 1.5 pa rin. Eh, ikaw, matagal na kasi dyan eh. Anong oras na? Eh, ano na lang natin. Nag-uusap pa ba kayo ni Kai Wings? Day, ulo mo nga, Day. Laki din ang sahod mo. Yes, it wins for me. No, it seems like posting is no longer in fashion. Ano ba sinasabi ni Bogs? May fashion? Sa ano yan? Pinag-usapan nila sa ano? Sa, ano ba? Sa Reels. Pinagpapawisan ang kiligili ko kakatawa. Maglit-fit muna ko, guys, ha? Tapos na ba kayo mag-usap? Hindi pa. Hindi pa kasi. Kung hanggang lang yung kaya nilang ibigay, yun na. Hindi sila magkakagdag. So, hindi lang. Marami kang sideline. Kaya nga. Ang init, pinagpawisan ako sa kabuangan ko na naman ba? Nagpe-prepare ka na rin ng dinner? Oo. Anong oras na ba dyan sa'yo? Parehas na ba tayo ng oras ngayon? Same na ba tayo ng oras na yun? Tapos mga beauty product din. Anong gamit mo? Saan pala to? Anong gamit mo? Saan na yung ano ko? Ano yan? Laros po siya eh. Social. Ang daldal ko, ano na pala, alas 7 na. Kaya pala social. So, mag-ano na ako. Magligpit. Guys, mag-end na ako, guys, ha. Anuhin ko lang ng 3 minutes pa. Kasi magligpit din ako, mag-ano ako. Wala din mga usahan. Kasi mag-ano pa ako ng amo ko lalaki. Ng kanyang itlog.
Nag-iitlog yun sa gabi ba? Ano tawag nito? Araw-araw ako boil. Parang ang pangit ko ngayon. Mamaya magpaganda ako. Buto. Ayun, tingnan mo, nakakaano ako sa kakadalbal ko. Para magligpit na ako pa. Late kasi silang kumain, kaya gabi na hindi pa ako nakaayos ba. Kasi ko Johnny, thank you. Ninong Isipin mo Ted. na, guys, isipin mo kumain ka mag-aalas 6, diba? Oh. Tapos ka mag-aalas 7. Kasi nga nagdaldal ako dito pa sa live ko ba. Ngayon na natagalan yung kain ko eh. Kumain siya ng lunch. Anong oras na? Mag-aalas 6. Tapos kasi kada subo niya nagmamarapis siya. Sisi Koy, Noybog, tunay na buhay. Sino pa ba nandiyan? Manoy Pubi, kay Wings. Sino pa? Si Arian. Bibi Tot. Sino pa ba yung mga nagpunta? Thank you sa inyo guys. Pa-end na. Mag-end na din ako guys. Kasi magligpit ako para Sino ba kalaban niya? Bakit binaban niya? Ano, may supporter naman siya. Ang grupo naman siya. tingnan nyo yung kalderong mga pinaghugasan ko. Ay pinaglutuan ko. Thank you guys. Ayan, end na tayo guys. Bye-bye. Thank you, guys. Mamaya na lang sa live ni si Noybox. Si Kuya Johnny, thank you. Bye-bye. At ako'y nagliligpit para matapos ako kagad kasi Ano na siya eh. pagka hindi, Vlogger niya siya. Kasi maano ako ba? may sahod na siya. hindi ko matapos. Depende sa... Bye. Depende sa... Bye-bye. Love you all. Mamaya na lang. Depende